at totoong pagmamahal at pagmamalasakit para sa kapwa-tao. Sa aming mga artista sa pinilakang tabing, sa aming mga mang-aawit at musikero, at mga mang-aaliw sa media, hiniling namin na bigyan mo sila ng pangitain at pagsisikap na sila ay makapagbigay ng mabuting halimbawa para sa aming kabataan na napapailalim sa kanilang malakas na impluensya. Nawa bigyan mo sila ng tamang mga paninindigan at mahubog sa kanila ang tamang pag-uugali at pagtalima sa iyong mga utos upang mahikayat nila ang aming mga kabataan na mamuhay na marangal at matuwid. Salamat Panginoon sa biyaya ng natatanging mga talento, abilidad at kultura na iyong ibinigay sa amin. Naway aming itong pangalagaan at mapagyaman pa ang aming mga katutubong sining at mabubuting kaugalian, naway mapanatiling kalugod-lugod sa iyo, O Diyos, at dalangin din namin na ang mga ito ay aming maipamana ng buo sa mga susunod na henerasyon. Sa aming naisin na pagyamanin ang iba't ibang sining na iyong ibiniyaya sa amin, kami, O Diyos, ay iyong bigyan ng kahusayan, katalinuhan, karunungan, pag-unawa at patnubay mula sa iyong banal na Espiritu. Tulad ng halimbawa ni Daniel sa Biblia, iyong marapatin, O Diyos, na kami makapaglingkod sa iyo ng may buong integridad at walang kompromiso sa aming paghahanap buhay, maging sa larangan ng media, ng sining o kahit saan pa. Iyong kaming tulungang maalala at aming isapuso na ikaw ang aming pinaglilingkuran. Pangalawa lamang ang mga namumuno o nangangasiwa sa amin. Iyo kaming paalalahanan sa araw-araw na magtiwala sa iyo at naway aming makamtan ang iyong masaganang pagpapala para sa aming bayan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa mga dalangin na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan na ang napuntahan? Naghahanap ng kasama, nandito ka na pala. Pinakikinggan kita, nakikipagkwentuhan pa kung meron mang problema. Sa iyo rin ang puntahan. Kaya sarap pala kapag kasama mo ang kasama mo ang RMN ang kasama mo. Sa balita at public service, sa'yo lamang umaasa at nakikinig. Katotohanan at katapangan, di matatawaran. Dito na lagi ako, nakatutok lamang sa'yo. Kung meron mang problema, sa iyo rin ang puntahan. Kaya sarap pala kapag kasama mo ang kasama mo ang RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Alas 5 din aga, yaw na! Pagkatapos magtindog, mag-antabay sa Pinabaskong, asin pinakusog, ang tambalang June Orellosa, asin El Meraman sa Bicol Express.
balita, informasyon na matabang sa pagbilog kan sa tuyang pagkanood, opinyon, asin pagtubod. Lunes abot Sabado sa RMN DWNX. Orelyosa, aba, alas 5 sagod alas 6:30 din pagkaaga sa Bicol Express. Sakay na! All aboard! All aboard! Diyos pa rin aga po sa tagabos, mga kasama daw na po ni Biyernes. Mayo 15, taon 2020. Dapat kita mga kasama sa emergency broadcasts kan Army DWNX. Yuli sa pagantaban niya to sa bagyong si Ambo. Sa mga na maratapasan na, good morning. Sa mga matururog pa lang, good night. Yung mananggan ha, ani ba tindog pa, ani ba tindog na. Yan, ako lang kay ba. Alam ko lang kaya yan. Mga kasama, kami po ang sa ng mga tindugon pa, asin mga baskog ng mga makinista sa Bicol Express, sa ng mga radyoman sa Baratas ng Serbisyo Publiko, June Orelyosa. Di man po si Radyoman Elmer Abad. Tatak RMN, Radyo Mo Nationwide. Kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng face mask, magdala ng alcohol at listahan ng mga dapat bilhin para makaiwas sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. At mga barata mga kasama na po sa Indo, kan ACS. Siyempre po, duman sa mga nagdadangugan na gusto maaraman dapit sa kamugtakan kan panahon. Sa tayo po pinaghahalat mga kasama ang Severe Weather Bulletin number 19. Ipapalas po, urachan lang, madali na. Taan pinakahuring pinagpaluwas na update kan Pag-asa sa bagong mga bandang alas 2 nin amay na paggaga. Ito pong Severe Weather Bulletin number 18. Ito pong si Typhoon Ambo. Nagabagtas na duman sa Dalupiri, Kapul, asin Mantikao Islands. Sina sa mga oras po ini, sinasabi niya na sa Claveria, Masbate. So bago nasa approaching Burias Island. Ang sabi kang Pag-asa mga kasama, ang Iwol, region kan Typhoon Ambo. Madala din medyo violenting duros. Asin na matinding paguran, orog na sa Masbate, kabali dyan ang Tikaw, asin man Burias Islands. Kuya po mga kasama ang summary sa dapit sa landfall information. O di po nagtalikod ng mga landfall kanasabit ng Bagyong Siambo. Duman sa Dalupiri Island, Northern Samar. Nag-landfall ini duman alas 10:15 kasubanggi. Mantang duman sa Kapul Island, Northern Samar. Naglandfall na naman siya alas 10:30 kasubanggi. Mahilig din pusak sa kadalagaan. Mantang alas 12 kasubangging matanga. Naglandfall pwede makasama naman sa Tikaw Island sa Masbate. May landfall pang masunod mga kasama, sigon sa forecast kang Pag-asa, sa may Burias Island. Tibad sa mga oras na naglandfall na ini. Ramon po naman sa latest na ipapabot na report kan Pag-asa. Siringman sa may parteng Bundok Peninsula sa Southern Quezon, muna na pagkaga. Mga kasamaan patanid kang Pag-asa, padagos po na madala ni na matinding paguran sa Bicol Region, Quezon, Siraman, Northern Samar, Marinduque, Laguna, asin Rizal. Mga kasama sa katakod na development Manggiraray, mapapadapit po din sa Bagyong Ambo.
400,000 na mga individual pinag-evacuate duman sa Northern Samar ninhuli sa Bagyong Ambo. Pinagtataya na maabot sa bali 400,000 na mga residentes duman sa probinsya kan Northern Samar halis sa mga flood-prone as in landslide areas ang pinag-evacuate nguna dahil sa hagupit kan Bagyong Ambo. Basado kin Northern Samar PDRRMO Chief Jos Ichano, kabaing ini kan 60% kan total na populasyon kan sa indang probinsya. Target ninda ning zero casualty kun kaya bali duwang aldaw bago man magtama ang bagyo. Pinag-abisuan ang gabos ng mga banwaan duman sa Norteng Samar na magandam na sa nagdadangadang na kalamidad. Pinagbuyagyag ni Ichano na paramihan rason na nindang gagamiton bilang evacuation centers ang magkapira sa mga establishmento ginibo ini bilang COVID-19 facilities. Pinag-asigura naman kan opisyal na padagos na ipapasunod ang health safety protocols sa mga evacuation centers arog na sana sa pagsulot kan face mask as in physical distancing. Orillosa, abad sa Bicol Express. Dapat mangraray mga kasama ki Ambo. Dagay guwaning silid sa naman na pag-tiris ning daga o landslide sa daga perang lugar duman sa Legazpi City, Salbay. Niduli sa na-eksperyensya na pag-uran na darakan bagyong si Ambo. Purunaan sa dit na bukid sa may parteng barangay 59 Puro sa siyudad ni Legazpi. Niduli kayan na bagatan ka tiris na daga ang tinampo sa nasabit na lugar alagad. Mayo man nakulugan sa insidente ni Hulita Harayuni sa mga kaharungan. Naibakwar naman ang gabos ng mga residente sa nasa flood asilman landslide prone areas. Kasod mapa, mantang nai panaunaman ang enot na bugso kan relief goods, mantang pinagaandam ang ibapang ipapanawang ayuda. Makasama duman sa Legazpi City napakaraman nasa 20,000 na pamilya ang pigkakalkulong mapigtaran ka na bagyong si Ambo. Mga kasama sa epekto manggiraray kan Bagyong Ambo sa Kabikulan, mga biyaheros cargo vessels stranded duman sa Bicol, Visayas ninuli sa Bagyong Ambo. Naabala ang pagbiyahe kan magkapirang cargo vessel sa Bicol Region, asin man Eastern Visayas ninuli sa paglamasa kan Bagyong Ambo. Basado sa pinagbuyagyag kan Philippine Coast Guard, maabot sa bali 112 na cargo drivers, asin man helpers ang stranded sa Kabikulan, mientras kasuod mang alas 4 ng pagkahapon, maabot man sa 124 naman na cargo drivers as in helpers.